isang mapagpangalang araw sa atin mga kaspero. So magna night dive tayo ngayon. Ayan. Ito yung gamit ko. Ayan, yung pana kong ginagamit mga kaspero. Ayan. Tapos yung mga kapay. Ito yung buya ko. Ayan yung buya. Tapos yung yapak ko mga kaspero. Ayan. Ito naman yung mga gamit ni Master Danny. Ayan. Yun yung pana niya. Tapos ayan na siya. Ayan. Ready na siya mga kaspero. Si Master X ready na rin. Ayan siya. So yung spot natin ngayon, dito tayo sa Back Beach. Nasa Bulabog. At lalanguyin natin simula dito Q Lodge part o kaya sa Habagat papunta dun sa Puka Beach mga kaspero. Doon na kami ahon mamaya. Abangan nyo na lang mga kaspero kung ano yung mahuhuli natin. And salamat sa walang sawang pagsuporta sa aking YouTube channel. And ingat po tayo lagi. And God bless. So lulusong na kami mga kaspero.
Mga kaspero, at dyan nga po nagtatapos ang ating Fortnite Spear Fishing. So bago ito mag-end, nais ko lang po i-shoutout yung mga solid supporter natin na nandyan lagi at updated sa ating mga video at laging nagko-comment. So shoutout natin sila mga kaspero. Ito si Neil and Gab TV Official. Ayun. Hello po Idol Gabi. Ingat po kayo palagi sa bawat araw ng pangingisda nyo. Shoutout po sa next vlog nyo. Solid supporter from Tanawan City, Batangas. Happy New Year po and God bless us all. Ayun. Happy New Year din po. Neil and Gab TV Official. Ingat din po kayo lagi dyan. Ang next natin ay Orbets Be Cool Fishing. Pa-shoutout naman ng bahay ko, Idol. Nakalampag ko na bahay mo, sir. Ganda naman ang huli mo, sir. Ayun. Shout out, Orbits Bicol Fishing. Ayan. And then kay Kiay Piranha. Shout out, Idol. Ayan, shout out sa'yo. Kay Piranha. Ayan. And then kay Fish Hunter 4D. Ayun. Dami mong huli, master. Pa-notice po. Shout out din. Thank you. Ayan, shout out sa'yo, Fish Hunter 4D. Dive safe po lagi. Kay Bro Idlas, ayan. Wow, dugtuto na, master. Pa-shoutout naman dyan. Ayan. Kay Bro Idlas, shoutout po sa'yo dyan. At sana, mag-iingat po kayo lagi. And God bless. And then kay Binji TV Official, ayan, na laging nandyan sa ating video. Master, congrats, daming huli. Watching from Dubai, ayun. So, ingat-ingat po, Master Binji TV Official, ingat po kayo lagi dyan. And then kay Jack Phil TV, ayan, nice catch, pa-shout out bro. Ayun, shout out sa'yo bro. Kay Michael Guardian, new subscribers, mangkot lang ko kung taga-diin ka mo call. Ayun, Michael Guardian, dito ako sa Boracay. Dito ako tapos ng high school, elementary high school, dito po ako sa Boracay. And then kay Lutaw Night Divers, ayan, laging nanonood sa ating video. Solid supporter, master, ayan. Lutaw Night Divers, ayan, may YouTube channel yan, Lutaw Night Divers, ayan. Pa-subscribe na lang mga kaspero. And then kay Gino Duno, na laging nanonood sa atin. Shoutout sa'yo bro. Happy New Year din. Kay Chiroy TV, na nandyan, pa-shoutout po, Idol, from Maasin City. Ayan, shout out sa'yo. Chiroy TV, ingat po lagi. Ang Cool TV channel, ang ganda. Ang ginaw talaga ng dagat ngayon, kaspero. Nag-dive kami kanina, mga 2 AM to 5 AM. Ang lamig talaga. Oo nga, kaspero, grabe yung lamig. Tapos, di ko naisip yung ginawa mo na magsuot ng cellophane. Try ko yan, second dive ko. Same tayo. Unang sisid ko sa 2022 kanina. Ayan. Ingat po ang Cool V channel. Ayan. Sadyang malamig talaga yung tubig ngayon. Pero basta pag pasok ng November, December, hanggang na yan. March. Ayan. And then kay Couple Island Adventure. Ayan. Nice dive, Kaspero. Ayos huli mo. Pa-shoutout next video mo. Salamat. Ayun. Couple Island Adventure. Shoutout sa'yo. And then kay Diam Manapsal. Ayan, shout out sa iyo po. Kaspero, balik mo lang yung may voice over na content mo sa night dive. Next time, Diam Manapsal. Thank you po sa panonood. God bless. And then kay Lasco Rosales, pa-shout out naman dyan, Idol, from Malapascua Island, Cebu. Ayan. So, sa mga taga Cebu, ingat po kayo lagi dyan. And God bless you all. Kay John Lloyd Orenjan, ayan. Pa-shoutout naman dyan, Master John Lloyd from Catanduanes. Ayan. Shoutout sa'yo bro, John Lloyd. Ingat po kayo lagi dyan. At yan nga mga kaspero, tapos na po ang ating shoutout. Mag-iingat po tayo lagi. And huwag kalimutan mag-subscribe, like and share itong video. God bless you all. Bye-bye.